Sa isang long distance relationship, hindi sapat na mahal nyo lang ang isa't isa. Hindi sapat na may tiwala ka lang sa kanya at hindi sapat na loyal ka lang sa kanya. Kailangan mong maging faithful sa kanya. Dahil kung loyal ka lang sa kanya, ibig sabihin nagkakagusto ka pa din sa iba. Nakikipag-flirt ka ng konti sa iba at may konti kang secret na tinatago sa kanya. Pero at the end of the day, alam mo sa sarili mo na ang puso mo ay para lang sa partner mo kahit na ilan pa ang makilala mo. Yun ang loyalty. Pero kapag faithful ka, hindi mo entertain yung idea na makipag-flirt sa iba. Kahit na laro-laro lang. At wala ka rin itatago sa partner mo kahit na maliit na bagay man yan. Yun ang pagiging faithful. Pwede ka maging loyal sa kanya pero hindi ibig sabihin faithful ka na. So kahit na malayo kayo sa isa't isa, kung pareho kayong faithful, walang dapat na maging problema.